Kaya naman ni Tatang Mon, aldawon. Maganda yung tungo, tinapanan ta. Manong, Dapat namin Christian. madalang napanan mini donut. Brad, naon, makamutsawa ni Manong mo. Supay kastamat talaga ata. Sige, kinita talang damdaman. Sige Brad, nakon. Nong, para pa Christian, makatimang bait. Sige Manong. Apay Manong, bigbigatan, nakapudpudot ta ulom. Kasi nung pa pinagpasyarong kami tinak mo. Nyaki din ni Manong naman tanak ko, tas siya tigkarga. Namadigpudot ta ulom. Awan tiga sa tinak mo. Kat anangay Manong, discard yan pa lang Hatagat ikong kunak kahit. Unang pinabarkadan ko sa tanak mo. Nyaki din ni Manongon, madimto malamat isa ti kaanakam. Discard yan kit day. Kasanto ba kami ti kanain nga rason mo? Ngayon ti kahit mga irason ko Manong. Kasano ka rin akong trabaho ko? Yawanan? Kagsapula ka Manong. Pagsapol, hindi ko mapaya Christian. Kadang tulad ati masapula ka na mayat ko nga trabaho Sapay ko mga Christian. Sige road, parang bumalay. Sige Manong. Ate gatas na ito ubing madimlip-lipatan. Huwag na mo, may nakasurwan. Kargo mate. Abising ka na anak ko. Okay. Kaya sana tubig ito Christian? Christian? Haumot sulat to Yung bati na tubig, may sanat to Yung bati na ubing to yan. Makaturog-turog pa Pati yung balong. Brad, Ay, okay ka. naratata ka niya yun. Balay ko ata yan. Atati balay mo, Brad. Sige ka Rob, salamat Okay. Nasingpad ka kanya ka. Okay. Gawad ako pa. Sige, salamat. Nay. Okay. Matimdum-dum para dalob lakaw. Amang pre. Ingat salamat. Okay. Nay Christian, nabartag ka manain. Pinanaon pa jubing kami may sana. Ay, ayan ako, guard malang. Naredyunag, nakaturugan. Kasya naman lang. Imbagman, tanalagit mo yung anak mo. Kedua na manong, uri na bartekak. Nabartag ka, mauro pa yung anak mo karod. Kud, kaya pa yung mata. Pwede mamuya nga na madays na makaangot yung ubing tiarak. Nagadulaki dito ang muda na yan. Matipay-pay sa kita. Naggalsi pinag kong panulot mo. Katagpay-pay sa matibagbagak. Nawad na mapasama kita anak mo nga maday. Na maramid mo. Makauma ka. Kinanain na lang bagbagaan. Para kanya mo lang tibagbag ka. Eh di wow. Itaman lang ka nun. Balong, kurembi ni Papa niya bakon. Panalabit, kumatang tiagas mo. Naratagam ni Papa mong balong. Bati ka pala kanya na Manong, apa niya mapaspasama kanya na? Ako ko pala ko, bagamuan ko. Nabaram ito. Nako. Bati pala kanya panabit gumatang tiagas na. Uwan Manong, siya pa lang ito Tsaka palang balong urain na. Pasensya ka na anak. Ang kinanayan ng kawan iti balay. Yakpay nakamove on iti narami ni inang mga embati na ta. Ngam madik ang mga mabaybayan kamot lang gaya man anak ko. Tamadik ang mga sikalalalo ti marigrigatan.
Tawan lang agninang mon, pati siya, islak lang awan nga mang tarakin kanyam. Bayam anak, makabalisak mo't lang kanyam. Puri awan ni nanay mon, dati kami na uncle mo nga mang tarakin kanyam. Agpaling ka anak, tagay ayam tan. Kitang tagay manok na anak, kaya may yabanta. Krrrr! Krrrr! Madidamot kayo itong hasidag anak. Kitam ni anak ko nalingkan. Kaya magpasyarta na bigat di SM. Gatangan ko rin nga kaya mo anak ko. Mahal na mahal ka. Ni, may lulagayan pinitatang na. Sumagsagsa kita yubing. Nalayin kang balaw? Bumabamot ay gorigor nan manong. Kita man, kurang na ti pinagaya mo tubing. Siyempre biro ko naman lang ti amana kininana at ubing ang. Nahulagarod ni nang nan, pati sika. Kanayan na kami makita. Sa puro barkada kami ti ramidon. Manong, padata kong mapanunot ata. Pasensya kan manong. Nadikpay kami nakamubuon, manipod din bati na kami ni bakat ko. Ngam tatamanong, akbo ko sakit ti anak ko. Supay wasiwasan mo kita barkada mo. Iso ti may isa, pinagsanahan nyo ni bakit mo. Baka dumtumulan daw, umadayo mo lang at anak niya mataubing. So nga rin manong, agyaman na ka talaga kanyam, tama din na kami binaybayan natin anak ko. Niya matismot lang ato, sila anak ko ato yun. Dayang talagbasahan ka ulit, saan ka puro barkada ito. Agyaman na ka talaga manong ha. Itagad mga nang tagaw ako. Nagluto ako manong titlog kong tuyo.